They're going to use all the high-end makeup brands. Yung mga favorite brands na ginagamit ko as of now. Before you begin, make sure na your skin is already moisturized. May tinry akong lipstick kanina. Tanggalin ko muna, no? I have here a palette. This is from Roman, from Korea. You can purchase this at highcaris.net/CRISHA'S. Makakuha kayo ng discount from them if you're gonna purchase it. Maganda pag may palette ka kasi hindi ka masyado madumi magkabit. Here's my palette knife. I'm going to use this Fruit of Passion Lip Scrub Juice from MAC. So, gift nila to sa akin. I think maybe because nung they provided me meet and greet sa Cebu, tapos ginamit nila to sa akin. Ganda nito. Wala lang. Gusto ko kasi siya. Ang ganda. Tapos, may strawberry. Sabi nila, pwede mo siya kainin. Weird, do. Lip scrub exfoliates your skin. Kung may scrub sa body, sa mukha, meron din sa lips. It feels so good. Compared kanina, dry masyado. Ngayon, better. It's really important to put primer because lalabas ka ng the whole day without makeup and you want your makeup to last long. You need a primer. Pero yung parang saglit lang, tapos tanggalin mo naman din, you don't need a primer. This is a Makeup Forever Smoothing Primer. Meron siyang smooth finish na feeling. You can mix it sa foundation mo na agad, sa palette. You can also unahin mo na to, then put the foundation afterwards. It's up to you what you want. Iba, they mix it para isang lagay na lang, para isang work na lang, lalo sa mga makeup artist na mamadali. Kasi syempre, time is running. I-mix na, lagyan sa palette. Ang Makeup Forever na primer, marami silang primer doon. May hydrating primer, pang oily skin, may pang dry skin. Favorite ko ang Fenty Beauty foundation. Nagustuhan ko siya. It fits for me. Nilito ng mommy ko and sisters ko na gift nila. So, thank you! I-mix na natin sa primer, okay? Use your clean palette knife. Para hindi sayang yung nilalagay nyo, make sure na konti lang nilagay nyo sa palette kasi hindi na mababalik yan sa lalagyan. Lalo na dati, hindi pa ako sanay. Ang dami kong nilagay, tapos hindi ko na bumalik. Sayang yung pera. Pag kulang, dagdag na lang. So, yan na yung itsura niya. Yung foundation brush from MAC 190. So, binili ko to before nung nag-aral pa ako sa MUD. Buhay pa siya. Yung maganda sa MAC kasi quality, expensive siya. Forever naman. Inuuna ko lagi yung mata at kilay. Blended. Inuuna ko yung mata. Kasi minsan, pag maglagay ko ng eyeshadow kumakalat. Siguro talaga ako clumsy. But naayuban, may iba, hindi naman clumsy. So, gonna leave this kay gamiton pa nako ni siya. I'm gonna use this pa sa full face. Kasi unahin ako mata. Fenty Beauty Universal Powder. Invisimatte Blotting Powder. 224 brush. Huwag ka magtipid sa powder sa eyes. It really helps sa pag maglagay ka na ng eyeshadow. Sobrang pas-pas mag-blend. Sa pas-pas meaning, mabilis. Eyeshadow na ito ay galing sa MAC Mischief Mix. And gusto ko mag-thank you ulit sa MAC Cosmetics. Ang MAC kasi, one of the professional makeup brands. Meron kasing tinatawag na professional and drugstore makeup. Ang professional makeup, yun yung ginagamit sa mga shoots, photo shoots, weddings. Kasi professional makeup brands, long lasts more, mas pigmented sila. Drugstore makeup talaga is mura, and not really that pigmented. Kaya siya mahal kasi you're buying for the quality. Bawas-bawas na siya. Kasi, I like it. I'm gonna use another clean brush, Spectrum B06. May nagtanong, paano daw mag-eyeshadow? Paano mo daw malaman yung mga tamang colors to combine? Ang makeup, doon ka nagiging creative. Namimili ka kung ano yung mga color na gusto mong i-mix. Enjoy ka kasi isipin mo, kinombine mo tong color na to at color na to. Tapos pagtingin mo ng shade, boom! Ang ganda ng makeup niya. Yung maganda sa pag-makeup, you're being creative. Parang mga ito,
Ang daming shades, pero nasa akin kung anong gusto kong i-mix and match. Sabi nga ng teacher ko noon you can never buy taste. Diba? Hindi mo siya maturo, yung taste. Yung taste mo sa pag-mix and match ng colors. Yan. So, konti lang meron na. Yan yung maganda. Tipid talaga ang MAC. Hindi mo na kailangan maglagay ng sobrang dami. MAC 217, the favorite. Mas mo, huwag mong idiin. Kasi magbablend naman yun Relax lang. Oh, nalagay ko siya sa center dito para lalo mag-pop yung eyes ko. Yan natin ng gold. Oh, ang ganda tingnan. Di mo ito pwede gamitin sa office kasi baka tanungin ka. Day, asa ka mag-ato, day? Tapos lagyan ko rin dito sa center. So this lash curler, gift to ni Dodong nung nagpunta siya ng Japan. Thank you, love. This is Shiseido. So, merong dalawang ways. Yung iba, nag-eyeliner tapos mag-curl ang lashes. Ako naman, kinakirl ko yung lashes ko, tapos saka ako mag-eyeliner. Kasi, pag mag-curl ako ng lashes, tapos may eyeliner pa, kumakalat yung eyeliner. Natatamaan kasi nito. Yung iba naman, kaya nila. If you curl those lashes sa dulo, sa pinaka-edge ng mata mo, tapos i-move mo paakyat, tapos paakyat. Para pag-curl talaga, curve, hindi straight lang. May ganun siya. Okay. So, binimove mo yan. Paakyat. Yan. Yun yung maganda dito sa Shiseido kasi na-curl ko na agad. Ang bilis. Pas-pas. Favorite eyeliner. Binili ko pa to. Black Track Fluid Line. So, iba yung case niya kasi limited edition yung nabili ko from kay CRISHA'S. Pero, meron din hindi limited edition yung normal. Black Track pa rin. Yung packaging lang naman nag-change. Using gel cream, you always have to close it kasi nagda-dry. Ay, may mga ibang customers na nagsasabi na mabilis mag-dry kasi hindi mo sinara yung cover. Sa pool, kukuha na ako ngayon. Kukuha ako, close agad. Okay? Ko lang na-realize na I don't have a high-end mascara ever. Hindi ko alam kung mapapatawad ko dito. This is Maybelline Hyper Curl. Kasi ang mascara na ito, hindi kumakalat. Nag-curl ka ng lashes. Stay yung lashes mo pataas. Hindi siya babagsak. Next is kilay. Kasi nakaka-butter na rin. Tingnan yung kilay ko ngayon. True Brunette Fluid Line Gel Cream. Nili ko to sa States, pero ang alam ko, meron din yan dito. Huwag ka mag-start dito sa edge. To put space here so that your kilay will look natural. Kasi ang natural kilay, di ba talaga? May strands talaga na iiwan. So, dito ka lang mag-shape. Just follow your line. And then, of course, pagdating sa arch, go down na. Go downwards. Ang gusto ko sa MAC is whole day, yung kilay ko, ganun pa rin. Hindi ko na kailangan mag-retouch. You can start here kung saan yung edge ng mata mo. Meaning, kahit may buhok ka pa dito, iwan ka lang dyan. So, pwede ka mag-start dyan. Ganyan! Tapos, kung mag-end ka, dito din. Lalo na sa eyeshadow. So, don't put too much amount kasi magmumukha kang kilay. Day, ayaw mo magkilay, day. I-make sure mo na nasuklay mo din siya. Dan ka na maglinis. Kaya gusto ko talaga na nauuna yung sa taas. Kasi ayan o, marami nang kumakalat. Please, meron pa akong chance na malinis yung aking skin ko. Tingnan mo. Na-OOC ako dyan. Start putting it sa face. Ito yung Fenty Foundation at Smoothing Primer ng Makeup Forever na minix ko earlier. Ganda naman kasi yung foundation, hindi naman kailangan ng makapal.
Gamit ko tong stipple brush para mas mabilis. It's a MAC 187. Tapos na ako maglagay ng foundation. When are you gonna put concealer? Ang iba kasi iniisip nila, concealer bago foundation or foundation bago concealer. Maglagay muna ng foundation kasi na makita kung kailangan pa ba. Kasi minsan, conceal ka ng conceal, tapos paglagay ng foundation, hindi mo alam na kaya na pala ng foundation na nilagay mo. So, makakatipid ka, mas malesen din yung lalagay mo na gamit sa face mo. Right? Fancy, isensya ka na. This is contour kit, medium to tan, Anastasia. Mabili siya sa Sephora. Dito sa Anastasia, in the whole day ka may contour. 405 Spectrum Contour Brush. Ano yung mga gusto mong itago? Anong gusto mong paliitin? Hindi naman kailangan talaga mag-contour all the time. Choice mo siya. Kung gusto mong paliitin mukha mo or paliitin yung noo mo, gusto mo magpatangos ng ilong. Example, may double chin ka. Gusto mong itago. And na hindi halata, syempre. So, ito yung saguan. Makeup. Tenga mag-start dito, pag ganyan. Hanggang sa kilay. Hindi ka lumagpas. Lalong liliit yung mukha mo. Pero, tatanda ka rin tingnan kasi more contour pababa. Saggy face mo pababa. Meron siyang positive and negative. To have a contour, tapos you want to look young. Hanggang dito ka lang. I want to look young. I'll just stay there. Yan. Itatago ko din yung aking forehead. Not really happy about that. So, bawasan natin. Bawas-bawas. Ganyan lang. Maganda tong shades nila. Nagmumukha siyang natural kasi. May iba kasing shade ng contouring halata. Wala malaki talaga eh. We can't do anything about that. Maglagay ka din dito sa tenga, sa ilalim, pababa. Para lang yung shadow ng contouring continuous. Contour konti. Kasi minsan, sa picture, nawawala na yung nose dahil sobrang white. Advisable sa mga gumagawa ng videos and photoshoots to have contour talaga. Using the lightest shade, this one. Konti lang. Then, it's a multi-use powder foundation. Shade ko is 117. Medyo bawas siya. Medyo kita ang balat. Kaya, konti lang lalagay natin. This is my favorite NARS blush. May mga individual blush ang NARS, pero favorite ko yung cheek palette nila. Dati kasi ang turo sa amin, pag maglagay ka ng blush, hanggang dito lang. Huwag ka daw lumagpas dito kasi mumukha kang clown. Pero ngayon, di ba nagusto na yung mga drunk blush? At aabot pa dito. Yung drunk blush, din siya advisable sa mga gustong lumiit yung mukha. Kasi na-emphasize yung cheeks mo. Nagmumukha kang chubby. Itong super bright color. So today, sa normal blush, since hindi ko feel magmukha kang chubby. Hanggang dito lang siya. Ibe-blend mo siya sa contour. Yan o, tinabi mo siya sa contour. Yan. So, after, pwede tayo bumalik dun sa contouring. Para lang, blend well sila together. Yan. Favorite ko to ngayon. HD Darling Extra Dimension Skin Finish. So, lakas to maka-fresh. Wala siyang mirror. I'm gonna use my Fenty Beauty Powder. Woo! Ganda! Grabe! Yan. So, blend mo lang with your blush and contour. So, para maganda sila tingnan. Pero, Bisprins, pag meron ka ng wrinkles, mga lines, never put highlighter there. Kasi, na-emphasize mo lang lalo ang wrinkles mo. So, kung may mga lines ka na dyan, please don't put na lang. Kasi, hina-highlight mo yung wrinkles mo. Yung iba, naglagay sila sa nose. But ako, ayoko kasi
nagsashiny yung nose ko. So, hindi na niya kailangan mag-shine. Joke lang. Naglalagay pa kasi ako kanina nung foundation powder. Baka matamaan, tapos magkalat. So, nilalas ko siya. And, hindi na ako masyado naglalagay ng eyeliner sa baba kasi malaki mata ko. Masaya na ako sa laki niya. Pero sa mga gustong magpalaki ng mata, put eyeliner sa ilalim, okay? Kaya mascara lang akin. Yan. And then, I put more eyeshadow sa ilalim just to make my eyes bright. Go back sa gold eyeshadow. Dito ako maglagay. Diyan lang. Yung Velvet Teddy MAC. So, free to, guys, kasi yung mga lalagyan ng makeup ng MAC, kahit yung walang laman or expired na yung face powder mo, you keep them, everything. Tapos, may kapalit kang free lipstick kahit anong choice mo. So, ang ginagawa ko, nagsisave up ako ng madaming MAC na pag wala ng laman. No-donate ko sa MAC Cosmetics sa States. Tapos, mamimili ako ng free lipstick. So, ito yung free lipstick na kuha ko, Velvet Teddy. Cool, no? Sana may ganito din sa Philippines. After putting Velvet Teddy, hindi na uso masyadong matte. That's why I will put a hint of color lip oil from MAC Cosmetics. Yep. Ang bango talaga niya. I use my long-lasting, oil-free, paraben-free, temperature-control technology. It's an all-nighter makeup setting spray. Urban Decay. Bangupit ko to Bisprins sa clients ko sa wedding, especially sa wedding. It makes them fresh and mas hahaba pa yung makeup nila. How do I look? Pasado ba? Just to look na maganda rin mag-change ng lipstick if you want to. Ito naman ay Sin sa MAC. Another free. Lagay na lang tayo ulit ng lip oil. Sana nagustuhan niyo ang aking look, and if you want more makeup tutorials, please comment below, and kung may suggestions kayo, just let me know. Don't forget to subscribe my YouTube channel and like my Facebook page and Instagram for more tips, fun, and giveaways. Please, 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 please! Please, kung nagustuhan nyo, give me a thumbs up. Thank you, Bisprins! Salamat kayo!